mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ's Rocky Secret Files with Jello. Paulit-ulit akong sumubok na magmahal dahil deserve kong mahalin ng tunay at tapat. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sa buong buhay ko, ngayon lang po ko magsusulat ng secret file. Everyday ako nakikinig sa mga kwentong binabasa ninyo. At everyday din akong nakaka-relate o natutuwa. Itago nyo na lang ako sa pangalang Kim. 29 years old. Isang OFW, nakasalukuyang nasa Lebanon. At ito ang aking secret file. Year 2012, 15 years old pa lang ako noon nang mabuntis ako ng una kong boyfriend. He was my first love. At siya ang pinakaunang lalaking pumasok sa buhay ko. Siya rin ang nakakuha ng virginity ko. Habang nagbubuntis ako in the first 3 months, naghiwalay po kami. Dahil nakahanap siya ng ibang babae. Year 2013, naipanganak ko ang anak kong baby boy. Dahil sa pagbubuntis at panganganak ko, nag-stop po ako ng pag-aaral ko. Happy and proud naman ako sa mga magulang ko. Kasi kahit maaga akong nabuntis, gusto pa rin nila akong ituloy at suportahan ang aking pag-aaral. Pero DJ Rocky at DJ Jello, that time ayoko na pong pumasok ulit. Ayoko nang mag-aral. Kaya po DJ Rocky at DJ Jello, fast forward. Hindi ko maitanggi na kahit wala akong trabaho noon, alam ko naman na obligasyon kong buhayin ang anak ko. Dahil ako ang nanay niya. Kaso, wala naman akong experience noon sa work. Kaya hindi ko pa kayang kumita ng pera. Malaki na rin ang pasasalamat ko kay Lord dahil sa kabila ng lahat ng pagkukulang ko, nasa tabi ko pa rin ang pamilya ko. Patuloy pa rin nila akong ginagabayan para sa anak ko. Kahit ang mga pangangailangan ng anak ko ay binibigay nila. Nakakatuwa lang dahil sa mga pagkukulang ko para sa anak ko, ang pamilya ko ang pumupuno at nagpo-provide. DJ Rocky, DJ Jello, matapos ang ilang buwan, napadalas ang paglalayas ko sa bahay namin. Yung anak ko, parating naiiwan doon. Aaminin ko na palagi kami nag-aaway ni mama kasi minsan matigas din ang ulo ko. Pero kahit ilang beses pa akong nagkakasala sa kanila, paulit-ulit pa rin nila akong tinatanggap. One time nga, umalis ako sa bahay namin at ilang araw din akong hindi umuwi. Nakitira ako sa bahay ng kaibigan ko. Naaalala ko pa noon, isang araw naglalaro kami ng best friend ko ng tennis hanggang sa may nakilala akong isang lalaki doon sa court. Na itago na lang natin sa pangalang Lance. Pansin ko yung madalas na pagtingin-tingin niya sa akin. Hindi ko naman matatanggi, gwapo rin naman kasi si Lance. Pero yun pala, kakilala siya ng best friend ko.
Kaya binigay ng best friend ko yung number ko kay Lance. Kaya ayun, makulit na at panay na ang contact niya sa akin. Hanggang sa fast forward, yes, naging kami. After few months, nagstay sila sa boarding house ng kaibigan niya. May kwarto siya ron at isang gabi, dinala niya ako ron. Yes, DJ Rocky at DJ Jello, may nangyari sa aming dalawa doon. That time, kay Lance ko rin unang naranasan kung gaano ka-wild at katagal sa pakikipag-sex sa isang lalaking tulad niya. Umaabot din sa puntong halos umiiyak na ako sa sobrang hapde na ng nararamdaman ko. Pero hinayaan ko na yung ganung pakiramdam. Kasi first time namin yun gawin eh. And that time, wala pa akong mga kakaibang napapansin sa kanya. Basta ang alam ko, wild siya pagdating sa love making. After a few months, DJ Rocky at DJ Jello, ipinakilala niya na ako sa family niya at ibinahay niya na ako. Yes, tama po kayo nang narinig. Nag-live-in kami for 2 years and 6 months. Ito yung time na bago ako lumipad papuntang abroad, sa panahong nakikitira ako sa kanila, buong akala ko magiging masaya ako. Kasi DJ Rocky at DJ Jello, ramdam ko naman kay Lance na mahal niya ako. Maalaga rin siya sa akin kaya hindi ako nagdududa o nagsususpetsa. Pero hindi tumagal. Na-realize kong marami pala akong hindi alam tungkol sa kanya. Ang alam ko, may bisyo siya, naninigarilyo siya, at hindi ko alam, may hidden na bisyo din pala siya. Gumagamit din pala siya ng ipinagbabawal na gamot. Opo, drug addict pala si Lance. At hindi lang yun, nagtutulak din pala siya. Nagbebenta. Kaya pala napapansin ko paunti-unti na lang palagi siyang nag-uuwi ng mga malalaking halagang pera. Binibigyan niya din ako ng bulto-bultong pera pero hindi ko alam na may bisyo pala siyang ganun. Hindi ko agad nalaman na doon sa pagbebenta ng drugs, doon pala siya kumikita ng ganong kalaking halaga. Pero DJ Rocky at DJ Jello, fast forward po. Okay pa kami nung umpisa pero habang tumatagal, parang lumalala na ang behavior at trato niya sa akin. Sinasaktan niya na ako at one time, muntik niya pa akong mapatay dahil sa sobrang selos niya. Alam mo DJ Rocky at DJ Jello, ayaw niya akong lumalabas ako ng bahay nang walang kasama. Kahit yung tipong mamamalengko lang ako, gusto niya may kasama ako parati. O kaya naman, susundan niya ako kung saan ako pupunta. Nakakalungkot lang kasi wala yata siyang tiwala sa akin tuwing nasa labas ako o tuwing may lakad ako. DJ Rocky at DJ Jello, mabait naman ako eh. Loyal din. Makasikaso, mapagmahal ako sa kanya. Kaso na-realize ko at naisip ko na masyado siyang possessive. Siguro ito yung malalang epekto sa kanya ng drugs na tinitira niya kaya siya nagkakaganyan. Kaya isang beses may naisip akong gawin para kung sakaling hindi ko maranasan ang mga senaryo na tumatakbo sa isip ko. Pero hindi ko na napigilan. Nagdesisyon ako kung ano man ang tumatakbo sa isip ko. Naisip kong umalis na lang at bumalik pauwi sa bahay ng pamilya ko. Alam mo DJ Rocky at DJ Jello, hindi naman ito sumasagi sa isip ko pero na-tempt na lang talaga ako sa totoo lang. Kasi pakiramdam ko, hindi na ako masaya kay Lance kasi feeling ko nasasakal na ako. Sobrang higpit,
Sobrang dami niyang kondisyon na hindi ko na po masunod, DJ Rocky at DJ Jello. Pero nakakalungkot lang, sa tuwing nagbabalak akong umalis, lagi naman siya nakakaramdam. Kaya ang ending, hindi ko ito matuloy-tuloy. Hanggang sa nagdesisyon na lang ako mag-abroad kasi kahit bumalik ako sa pinanggalingan ko, wala rin naman akong trabahong mahahanap. Magugutom pa rin kami ng anak ko at hindi ko pa rin naman kayang ibigay ang maayos na buhay sa kanya. Hindi ko rin naman kasi pwedeng asahan si Lance dahil wala rin naman siyang stable na trabaho. At dumating na nga sa punto, DJ Rocky at DJ Jello, na ikuwento ko sa kanya ang balak ko na mag-abroad na lang. Nung una ayaw niya, pero sabi ko para sa future din naman namin yun eh. Sa katagalan, pumayag din naman siya. Kaya DJ Rocky, DJ Jello, fast forward. Year 2017, nakaalis na ako ng Pilipinas. Kinakabahan pa ako nung umalis ako kasi iniisip ko baka ikakamatay ko ang pagtatrabaho ko sa abroad. Lalo na't first time kong gagawin yun at the age of 21 years old. Pero ang tangi ko lang ginagawa, sa tuwing nakakaramdam ako ng pambihirang takot, ay magdasal. Yes, tama po kayo nang narinig, DJ Rocky at DJ Jello. Lagi na lang ako nagdadasal at buti na lang, patuloy pa rin akong ginagabayan ni Lord. Hanggang sa dumating ako ng Lebanon at nakahanap ng mabait na amo. Hanggang ngayon, masaya pa rin ako rito sa Lebanon. 3 buwan pa lang ako rito noong nakipaghiwalay ako kay Lance dahil nalaman kong may ibang babae na pala siyang inuuwi sa kanila. Alam mo, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko inaasahan na kakayanin ko yung sakit. Hindi na rin ako nakipagtalo. Hindi din ako nagpa-distract. Kaya year 2018, buhay single na ako. At mahaba-haba na rin ang itinagal ng panahon ng pagiging single ko. Kaya nag-focus naman ako sa mga pangangailangan ng anak ko. Siya ang dahilan kung bakit nandito ako ngayon sa Lebanon. Para sa future niya. Pero bago sumapit ang Pasko that year, may nakilala na naman akong lalaki online. Naitago na lang natin sa pangalang Ford. That time, 26 years old siya. Nag-uusap kami ni Ford noon hanggang sa nanligaw na siya sa akin. Nung una, okay naman siya. Sinubukan ko ulit magmahal kasi para sa akin deserve ko naman talaga yun. Naging kami for 6 months. DJ Rocky at DJ Jello, akala ko okay na ako sa Pasko. Kaso, may trauma pa rin pala akong dalandala. Hanggang ngayon. LDR ang naging relasyon namin ni Ford at sobrang pagmamahal ang binuhos ko that time sa kanya. Gumastos ako ng malaki para sa kanya. Lahat ng kailangan niya, pinrovide ko. Pinilan ko siya ng mamahaling iPhone. Nagpadala ako ng malalaking halaga para lang sa ganun ay ma-provide ko kung ano man yung mga hiling niya para sa akin. Pero ang masakit nun, ang ending, ipinagpalit niya lang ako sa jowa niya sa Pilipinas. At hindi ko matanggap dahil mas bata pa sa akin yun. Nung malaman ko yun, nakipag-iwalay na ako agad. Wala naman akong siningil sa kanya, basta ang sabi ko na lang, sana maging masaya siya sa matagal na panloloko niya sa akin.
Alam mo, DJ Rocky at DJ Jello, nag-heal na lang ako pagkatapos nun. Pero namayat muna ako. Bumaba ang timbang ng katawan ko dahil na anxiety. At na-depress ako sa pag-iisip sa mga nangyari sa aming dalawa. Lalo na sa mga naibuhos kong effort na nauwi lang rin sa wala. Fast forward, year 2020. May nakilala na naman akong lalaki. Dito na tuluyang nabago ang mundo ko. Siya si Dean. Si Dean ay graduate ng kursong criminology at nakakilala ko siya sa isang group chat ng mga kabarangay ko sa Pilipinas. Oo, kabarangay ko lang din pala siya. Doon ko lang siya nakita sa GC. Hindi ko masyadong pinansin nung una. Dahil normal lang naman. Yung tipong kasali lang naman ako sa GC at wala dapat akong pansinin. Bukod sa lahat, wala naman ako sa Pilipinas. At isa pa, hindi ko rin naman mga close yung mga nasa GC na yun. Hindi ako active sa GC although na may kaibigan naman akong andon. Tas unti-unti ko napapansin na may hinahanap. Hinahanap ako ni Dean sa GC namin. Alam mo, DJ Rocky at DJ Jello, inilig ako dahil minimension niya na lang yung pangalan ko para pansinin ko siya. Napansin niyo na mga tropa ko na nandun sa GC na yon. Kaya nagkaroon na kami ng conversation itong ni Dean. At doon na nagsimula ang love story namin. Okay naman ang pag-uusap namin ni Dean hanggang sa may ibang nasa GC na at nagselos na sa amin. May ibang lalaki din pala kasing nagkakagusto sa akin at nandun din sa GC, DJ Rocky at DJ Jello. Hindi naman ako sobrang kagandahan. Mataba ako at hindi ubod ng kinis ang mukha ko. Sadyang tanging mapagmamalaki ko lang ay pagiging mabait ko lang talaga at maganda ang karakter ng pagkatao ko. Malamang yun ang tumatak sa kanila kaya nila ako nagustuhan. Fast forward. Nagkatuluyang kami ni Dean. Mabait siya. Mahal na mahal niya ako, kasalukuyan pa rin kaming LDR. Mga 5 years na kami, DJ Rocky at DJ Jello, pero oo, hanggang ngayon kami pa rin. Masaya naman kami ngayon. Maski na LDR pa rin ang relasyon namin, ay pinapanatili naming matatag at matibay ang aming relasyon. Actually nga, nagkita kami ni Dean noong 2021 nung umuwi ako ng Pilipinas para magbakasyon at saktong yun ang first anniversary namin bilang magjowa. Lagi kong pinagdadasal na sana siya na ang ibinigay ni Lord para sa akin. Sana siya na ang itinakda dahil nakakapagod din kasing magmahal ng maling tao. Nakakapagod magmahal at sumugal muli. Nakakapagod ng magmahal tapos masasayang lang lahat at mapupunta lang sa wala. Kaya ipinapanalangin kong this time, sana si Dean na ang huli kong pag-ibig. Sana siya na ang makatuluyan ko, ang taong deserving para sa idol ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Inaantok na kasi ako. Salamat sa pagbabasahan ng kwento ko muli. Ako si Kim at ito ang aking Secret 5.